Welcome back mga ka-addict sa sounds. Ako pala ulit si Boyong. Tuloy natin, ito pala yung sound check ng unang ano ko. Ako pala ulit si Boyong. Ito yung pangalawang sound check para sa unang video natin. Ito na siya. Ayan. Meron siyang equalizer, tapos crossover, tapos yung Jason Mars saka yung Jupiter. Ito wala pa akong mixer, kaya yan muna yung gamitin na. Tapos yun yung ganyang speaker. Ayan, dalawang lapit natin. Ayan. May dalawang tweeter ito, tapos dalawang digits lang yung mid range na, yung mid high natin. Ayan, tapos sub dalawang 800 watts, tapos 300 watts din itong tweeter nya. Ayan, natin balik na tayo dun. Ayan, ma-sound check na natin yung tugtong ng ating unang video. Ayan natin. Unahin natin yung bigs. Bala. Uy. Ayan. Parang ayaw ah. Yan. Ayan ba? Ito, ba't parang ayaw ito? Kaya, hawakan mo nga to. Yes. Ngayon mo dyan. Tignan natin. Yan. Ayusin natin yung ano. Yan yung sa sub natin. Ayan, ito yung natin yung sub. Sub. Ayan. Ito naman yung mid-high natin para sa Jason Mars. Ayan. Ito wala pa tayong mixer. Dito muna tayo mag-volume. Tapos dito naka-volume na yan. Dito volume na yan. Kaya dito sumugtog na yung mid-high. Dito naman tayo sa bass. Ayan. Ayan. Hanggang natin. Na. Mas makakatipid ka pa sa mga bilihin at tikot na sa Lazada Sulit Sweldo Sale sa January 27 to 31. Yan. Hindi masyado clear ah. Sa lilim kasi. Yan. Pala nalaglag yung mga ano. Ayan, mga sound.
natin at kaya na sa ating mga kapitbahay. Sige, medyo pinintay kasi dito may mga nag-meeting dyan malapit lang sa court natin to, kaya medyo sunod na lang tayo ulit sa sunod. Sige, bye.